mga bagay-bagay na hindi natin naintindihan ng lubos. Mga bagay o uri na hindi rin napapabilang sa ating ginagalawan. Nagkukubli sila sa dilim at walang hanggang sansinukob. Mga alagad ng kasamaan na nagmamatyag at kalaunan maghayag ng kanilang mga sarili. Mga bagay na umiiral sa walang muwang na kaisipan ng sangkatauhan na magiging isang bangungot. Halika't samahan niyo ko sa mundo ng karimlan. Maligayang pagbabalik sa Karimlan Urban Legends. Mga kaibigan, halina't tunghayan natin ang kwento ng isang bata na naghahanap ng makakain para sa kanyang pamilya. Ano kaya ang kahantungan ng kwentong ito? Sa lugar ng ilang munting nayon sa bansang Hapon, ang mga lokal ay nahihirapang manghuli ng mga isda kamakailan. May mga panahon na mahirap makapangisda sa ilog, pero mas palala ng palala ang nangyari. Kung isa sa alang-alang na marami sa mga taga-nayon ay salat sa pamumuhay, malaking suliran nito sa mga taga-nayon. Sa kabila ng walang mahuling isda sa loob ng ilang linggo, isang batang lalaki mula sa isa sa mga nayon na nagngangalang Haruto ay nagtungo sa ilog upang makapangisda. Alam niyang maliit lang ang tsansa na makahuli ng isda, ngunit wala siyang pagpipilian. Nakatira si Haruto kasama ang kanyang lolo't lola at mga kapatid. Determinadong makahuli si Haruto ng araw na iyon para may makain ang kanyang pamilya. Makalipas ang ilang oras, wala pa rin mahuhuling isda si Haruto. Ngunit nang malapit na siyang magdesisyong umuwi noong araw na iyon, nakita't narinig ito ang isang agunghong ng pagdaloy ng tubig at tila mistulang may malaking lumangoy palayo. Inaasahang isa itong malaking isda, kaya mabilis itong sinundan ni Haruto mula sa gilid ng ilog. Ito na ang pinakahihintay na pagkakataon na makahuli ng malaking isda para sa kanyang pamilya. Determinado si Haruto na huwag hayaang mawala sa kanyang paningin ang malaking isda. Tinakbo nito ang pampang ng ilog na kulang-kulang ilang milya. Kahit pagod na, hindi niya hinayaang mawala ito sa kanyang paningin. Ngunit bago niya namalayan sa pagsunod sa malaking isda, napadpad siya sa lugar na hindi pa napupuntahan nito. Sa isang bahagi ng ilog na walang bakas na natuklasan o napuntahan ng mga tao. Isang malaking parte ng ilog na napapaligiran ng mga puno. Kahit medyo nakakatakot ang paligid, nakamatsyag si Haruto para sa paghuli sa malaking isda. Mabilis na inarangan ni Haruto ang isa sa mga lagusan patungo sa parte ng ilog na may mga ilang nahulog na sanga at dahon. Pagkatapos ay aabangan nito sa kabilang lagusan gamit ang kanyang matalas na sibat. Kung sinubukan man ng isda na lumabas sa lagusan, nakakmatanda itong sunggapan ng sibat. Ngunit ang kanyang pasensya ay pahubos na ng pahubos. Dahil lumipas na ang ilang minuto na walang nangyayari. Kailangan ko bang pumasok sa ilog para mahuli ito? Naisip ni Haruto sa kanyang isipan. Ang kanyang pamingwit ay siguradong walang silbi. Nanlaki ang mga mata nito sa pagkagulat at sa pagkalito. Teka, ano ba hinahabol ko? Isang malaking isda? O ano ba ito?
Sa takot sa kanyang buhay, nagsimulang lumangoy si Haruto patungo sa malaking bato sa gitna ng ilog. Pero bago pa man niya ito marating, naramdaman niyang may humahawak sa kanyang paa. Buong lakas na sinipa ni Haruto ang ulo nito. Sa kabutihang palad, bumitaw ang mistulang kamay na humawak sa paa ni Haruto. Pagkatapos ng ilang nakakakilabot na segundo, sa wakas, nakasampa na si Haruto sa malaking bato. Kabadong lumingon at nagmatsyag sa paligid. Habang habol hininga itong nagmasid, nagsimulang lumamig ang kanyang dugo sa kaba. Ikaw ay isang matapang na batang paslit. Sino? Sinong nandyan? Inahangaan ko ang iyong determinasyon para may mahuling makakain. Ngunit, malas ka bata. Dito na ang iyong huling hantungan. Ano ka ba? Importante ba na malaman mo? Ito na ang iyong katapusan. Hindi mo ba alam na ito ang aking tirahan at ako ay isang kapa? Isang kapa? Ikaw ba ang dahilan kung bakit walang mahuling isda sa mga ilog nitong kamakailan? Nagpapatawa ka ba, batang paslit? Ni hindi ko masikmurang kumain ng malasang isda. Sa katunayan, mas kaakit-akit sa akin ang laman ng tao. Isang yokai ang umahon sa ilog, kalahating unggoy at mistulang pagong ang tumambad kay Haruto. Sa pagkabigla, ginamit nito ang sibat na hawak, ngunit walang laban nito. Nabali ang sibat dahil sa tigas ng buto na bumabalot sa katawan nito na nagsisilbing baluti ng kapa. Maganda ang iyong pinamalas na katapangan, batang paslit. Alam mo bang matagal na akong gutom at uhaw sa dugo ng tao? Matagal na akong hindi nakakain. Mistulang walang mga tao nagsasadya sa ilog. Tama na ang usapang ito. Teka, sandali! Hindi ubra ang pagmamakaawa mo, batang paslit. Hindi ako magmamakaawa. Gusto ko makipagsundo sa'yo, kapa. Ano? Isang kasunduan? Sige, ipagpatuloy mo. Mistulang nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ni Haruto at ng kapa. Pagbalik sa nayon, nakita ng isang batang lalaki at ito'y humanga sa dami ng isdang nahuli ng isa pang batang lalaki. Ito ay si Haruto. Sinabi ni Haruto sa bata na nahuli niya ang lahat ng isda sa isang dihim na ilog. Ngunit may kondisyon si Haruto sa bata na bago niya ito sabihin sa kanya ang lokasyon ng tagong ilog, kailangan niyang ilihim ito upang hindi maubos ang isda. Sumang-ayon naman ang maliit na bata. Sa kasamaang palad, para sa maliit na batang lalaki, ang tanging naghihintay sa tagong ilog ay ang kanyang kapamakan. Sa iyong paningin, si Haruto ay nakipagkasundo sa kapa na magdadala ito ng isang taganayon sa ilog isang beses sa isang linggo. Bilang kapalit, ang kapa ay manghuli ng 2 dosenang isda para kay Haruto, isang beses din sa isang linggo. At doon nabuo ang pagkakaibigan ni Haruto at ng kapa.
Si Haruto ay palaging may isda para sa kanyang pamilya. At ang Kappa naman ay masayang di mahirapan pang humuli na makakain. Ang Kappa ay isang uri ng yokai na malabampirang nilalang na may taglay na talino. Ang mga ito ay inihalin tulad sa kasing laki ng isang 10 taong gulang na bata. Kulay dilaw, berde o asul na pinagsamang unggoy, may kaliskis ng isda at anyong pagong. Sa susunod na magawi kayo sa ilog o sa lawa, mag-ingat. Baka may naninirahang Kappa.